Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a Feel Good Tuesday. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! Ano ba yung nakakapagpa-feel good sa'yo ngayong umaga? Yan. So kung ano man yung nagpapa-feel good sa'yo, kung ano man yung dahilan kung bakit ka nagiging masaya, nagiging dahilan kung bakit hindi ka masungit, Yan, di ba? bakit ka excited? Yan. Bakit ang saya-saya ng puso mo? Ang dami niyan, for sure. So hanapin mo yun at gawin mo yun at gawin ng gawin. Di ba? Actually, basic nga lang yun. Hindi lang natin ginagawa. So true, di ba? Or siguro baka ang eksena magpapasaya sa atin kasi may kaakibat na presyo. Kaya parang inapilahin mo, kasi gustuhin ko man, kaya alam wala naman akong pera. So ngayon, kapag ganun, hahanapin mo yung ano ba yung mga bagay na nagpapaligaya sa'yo, ano ba yung happy triggers mo na hindi kailangan may presyo na malaki, di ba? Kasi kung kaakibat lagi, merong presyo na malaki, talagang may hirapan kang lumigaya yan. Lalo na kung hindi naman po tayo ipinanganak na rich kid, di ba? Lalo na kung kahit isang tuka, di ba? Ang daming kailangan bayaran, o dapat hindi maging dependent sa pera o sa presyo ang iyong kaligayahan. Uy, totoo yun ha. Yung minsan may ganun tayong thinking no? Nagiging maligaya lang tayo depende sa value or sa amount na nare-receive natin. Pero kung tutuusin, ang dami pong libre na nakukuha natin na mas mataas yung value kumpara sa may presyo. Correct. Halimbawa na lang, di ba yung malaman mo lang na nakarating ka ng office ng safe ngayon Totoo. Di ba? Hindi ka naman gumastos ng 10,000 para makarating sa opisina mo. The fact that you are safe inside your office, di ba? Ano yun sobrang napakalaking value nun. Tama. Tapos pag uwi mo mamayang hapon, sa bahay niyo nakarating kayo ng safe pare-pareho. Pag na-realize mo, ay ang galing naman nakarating kami ng safe. Correct. Lord, thank you. Ang laki ng value na binigay mo sa akin. Kasi alam niyo po, 'di ba, sinasabi nga dito sa Pilipinas, dito sa Maynila, lalong-lalo na, kapag ka ikaw daw ay nagko-commute, ikaw ay isang mandirigma. Totoo yun digmaan ng Digmaan talaga. Ang pagbiyahe dito. Sa true, 'di ba? Alam natin 'yan, lahat tayo merong kwentong pagko-commute na may mga pagkakataon na maayos, 'di ba? At most of the time na maayos. Pero may mga pagkakataon talaga na posible talaga may mangyaring hindi maganda Agreed. Posible talagang may aberyang mangyari, may palabas ka na, naipit yung ilong mo sa MRT. Alam mo yung mga ganong klase mga eksena. Hara-hara kasi ilong Sa dinami-dami na may ipit ilong pa. alam na, nakaka-relate yan yung mga, hindi partner, nakaka-relate yan yung mga tulad ko medyo may alam na, medyo magay ilong. May posibilidad kasi talaga. Hindi, totoo, ang dami pwedeng mangyari Pwede kang, sabi ko nga sa'yo, di ba, yung kwento ko recently na nag-viral sa Love Radio Manila page, yung dinemonstrate ko yung pagkakadapakot na nakatuwad ako, na ang daming, in fairness, ang daming gumawa ng iba't ibang klase ng ng kung saan sila ako nilagay, di ba? Nakakatuwa po yung mga nag-edit. So true. Napaka-creative nyo po. Correct, di ba? Iba talaga yung mga netizens kakaiba yung inyong creativity, di ba? So, yung palang partner pwedeng hindi na ako nakarating ng pwedeng nadapa ako ng tuluyan na nag-spray, na-spray na ako, napilayan ako, at hindi ako nakarating ng Disney on Ice, di ba? Manonood ka lang naman, yun ang intention mo Yun Gusto mo lang mag-enjoy pero nadapa ka. Totoo, diba? Paano kung napilay talaga na, di ba, na-dislocate ulit ang tuhod mo? Alam mo naman yung yung mga buto-buto ng mga ante, di ba? Malulutong na. Marupok-rupok din. Minsan nga kapag may mga kamitin po kami mga kliyente, yung nag-stretch lang kami ng kaunti ni partner, may matumutunog na buto, minsan nakakahiya po. Naririnig yung mga paglaga-laga talk, 'di ba? So, yun, babalik lang tayo na kung ikaw ay nakarating ng safe sa office ngayon, yung anak mo ay nakarating ng safe sa school, 'di ba? Kung ano pa man, 'di ba? Ito po ay dapat ipagpasalamat. Pwede maging source of happiness. Correct. Ang taas ng value nun. Kumbaga, napakalaking biyaya po nun sa madaling salita. Diba, minsan hindi lang natin na nare-realize. Yung pagkakadapa po, partner, pwedeng mapasama talaga yun
Pero Pwede talaga yun. binigyan ka lang ng binigyan ka pa ng sapat na lakas para para hindi mapasama yung pagkakadapa. Kasi Alam pwede mo, mapasama yung mukha. totoo. Pwede mapasama yung elbow. Tama. Pwedeng mapadapa, hindi makabangon, may dumaang sasakyan. Correct. Pwedeng yung alak-alakan ko is like going to be damaged. Yun ito pa ng arte-arte pa. Kairita. Ang sarap ingud-ngud. Hindi, Diba? may mga ganun tayong klaseng mga eksena na it could have been worse. Diba? Diba? Sabi mo nga, na inikwento mo rin yung kaibigan mo na pipit-pit lang ng crab. Enjoy diba? na enjoy. Gusto ko lang kumakain lang naman ng na crab, masarap, diba? Tapos Oo. may pumunta na parte, maliit na parte ng shell sa mata. Correct. Diba? It could have been worse. Pwedeng sa itim, sa pupil mismo na Oo. ikinabulag. Buti na lang hindi. So, buti na lang. Laging may ganun Tapos hindi po nangyari, diba? It could have been worse but you're okay. So, ito po yung mga sources ng happiness. Ngayon, Yes. partner, yung question is, diba? Dapat nga ba ang kaligayahan ay depende sa presyo? Ganyan. Huwag din tayong plastic. Napaplastikan din ako minsan sa mga taong, hindi kailangan. Kailangan din naman natin, aminin na natin, partner, kailan tayo nagkakaroon ng extra lakas? Kapag Siyempre, bagong pag may sweldo. pera. Correct, Diba? diba? Pag may O, tingnan mo, nagbigay sa Gcash. True. Diba parang nagkakaroon ka ng extra lakas, parang nagkakaroon ka basta parang extra yung extra yung Energy mo. May ganong kaakibat na positive energy. Kasi may halaga po yun. Nagtatrabaho tayo, hindi lang para maging masaya, diba? Nagtatrabaho tayo para kumita. Bakit natin kailangan kumita? Kasi may kailangan nating magpakasaya, 'di ba? Alam mo ang ironic ng life eh, 'di ba? Sinasabi natin minsan hindi kailangan ng pera, pero minsan kailangan natin ng pera para sumaya, 'di ba? Yung magulo talaga tayong kausap araw-araw eh. Buti na susundan niyo po yung sinasabi namin. Hindi, ang sinasabi ko lang, mabuti kung laging meron. Pero kung wala, hindi naman ibig sabihin nun, hindi ka na magiging masaya, 'di ba? Pero sa true lalot walang halong eklabu, huwag tayong plastic. Kailangan natin ng pera, kailangan natin ng halaga. Correct. Na medyo malaki, 'di ba? Para sumaya. Ganon din talaga. Walang halong eklabu at walang halong kaplastikan. Ang sinasabi Ganyan. lang talaga natin dito, maraming bagay sa mundong ito na minsan hindi natin nakikitaan ng value. Hindi natin nako-consider as blessing. Pero pag nag-reflect ka pala ng konti, ay oo nga no, importante pala yun, hindi ko lang pinasalamatan. Mahalaga pala yun, hindi ko lang nakita yung value niya. 'Di ba? Yun yung sinasabi natin Yung nasa bahay ka pa lang, tapos ang ganda ng gising yung mga magkakapamilya, kumain kayo ng masarap, nagyakapan kayo. Minsan hindi mo na nakikita yung value nun. Correct ka. Hindi mo na nakikita na blessing pala ito, Lord. Maraming salamat. Ang saya pala nito. Oo, nakayakap ko yung anak ko, natulog kami ng mahimbing. Tama. Gumising kaming may ulam. Correct. Nakatulog ako ng ilang oras nang walang istorbo, di ba? Hindi mo kailangan ng pera dun Lahat ng mga yan sinasabi namin kasi kadalasan yung part na may pera, wala kami. So, dapat namin kakitaan talaga yon ng kagandahan. Sa true, 'di ba? Pero speaking of value, speaking of pera, 'di ba? Masasabi mo nga ba na ang halaga ng isang tao ay depende dun sa binibigay mo sa kanya. Kasi eto partner kahapon pa, ang dami-dami talaga nagme-message sa akin, mga 6,988 nabasa ko lahat, partner. Hindi ka busy masyado. Hindi masyado kahapon. Binilang mo isa-isa. 6,988 to be Kahit exact. kita naman yung views talaga sa Facebook Live. O hindi, sa Messenger. Sa Messenger may mga nagme-message. Okay. May nagme-message sa akin, 6,988. Yung isa, actually, 6,988 and a half kasi yung isa punggok siya. Punggok siya. Ay, nag-update na ngayon. Bilangin mo ulit mamaya. Oo nga, baka nga, di ba? Baka 6,989 na. May mga nagtatanong sila, sabi nila talaga, parang pag-usapan nyo naman kasi merong tayong varied opinion tungkol dun sa 299 pesos na engagement ring. So I'm sure, kung ngayon nyo ba lang ito narinig, edi wow, bongga, edi parang bagong-bago para sa inyo. Pero kung hindi niyo ito first time na narinig, edi wow din. Kayo na pong una sa balita. Kayo na po ang pinakamarites ng lahat. Woohoo! Power! Di ba? Edi ikaw na, nauna ka. Siyempre, kailangan malaman agad. Hindi pwede mo pahuli sa balita. Hindi pwede, kailangan sumabay sa trending. Correct. Sasabihin, mahinang nila lang. Oo, mahinang nila lang. Hindi kagad nalaman, di ba? So, meron mo nag-trending. Ewan ko kung napanood mo yon, di ba? Hanggang kanina sa kotse, yung kasama ko na naghatid sa akin, yun yung pinapanood niya. Oo, correct. At may varied opinion nga tungkol dito, di ba? Yung 299 pesos na engagement ring, does it actually matter? Di ba? So, syempre, para doon sa hindi pa nakakaalam, so si ate mo girl, Anonymous. Anonymous
grant na nakita niya na binili sa isang online platform na 299 pesos ang engagement ring. So ngayon parang si ate mo girl, parang nagigilty kasi parang tama, medyo sumasama ang loob niya kasi ito lang ba ang halaga ng 8 years? Ganon. So ngayon, yung mga tambalanisa natin, nagtatanong sa atin. Ano ang opinion mo? Anong opinion natin daw tungkol dito? Ako para sa akin, partner, bilang ang dami kasi nagtatanong, 6,988 and half nga, partner, no? Ano siya, partner? Feeling ko depende sa pagkakakilala mo dun sa jowa mo eh. Kasi kaming dalawang mag-asawa, kanina nag-uusap kami. Of course, ang kanyang, sabi ko, what do you think of this issue? Ang kanyang unang sinabi, irita ako dun sa babae, sabi niya. Sabi niya, irita ako dun sa babae, grabe naman siya. Parang ganun. Ganon. Tapos sabi ko, pero kasi 'di ba, feeling ko depende sa pagkakilala mo sa babae. Sabi ko sa kanya, kunyari ikaw, bibigyan mo ba ako ng 299 pesos na engagement ring? Tapos ang dami namang sinabing kung ano-ano. Sabi ko sa kanya, hindi nga, bibigyan mo ba ako ng 299 pesos na engagement ring? Tapos sabi niya, binigyan nga kita ng pero feeling ko, ang sasagot niya dapat doon, feeling ko lang ha, ang dapat na isasagot niya dapat doon is hindi, kasi kilala kitang arte mo. 'Di ba? Lalaitin mo pag binigyan kita ng 299 pesos na ring. Ipopost mo rin. Feeling ko dapat yun yung sasabihin niya sa akin eh. Feeling ko na hindi ako ma-offend kasi kilala niya ako. Kumbaga parang pag sinabi niya sa akin na hindi kita bibigyan alam ko kung gaano kita kaarte. Alam mo, gaano ka kaarte. I would actually appreciate it kasi ibig sabihin, kilala mo ako. Pero iba yung naging sagot niya. Ang sinagot niya sa akin, binigyan nga kita ng ring gawa sa plastic straw eh. Tapos bigla nag-flashback sa akin bago ako binigyan ng engagement ring ng asawa ko na kung ano talaga yung engagement ring na ibibigay niya sa akin. Binalot niya muna, pang Korean novela po ito kahit hindi pa uso noong 2010 ay 2009. Oo. 'Di ba? Binalot niya nung nagpo-propose siya sa akin na binalot niya yung ring finger ko with a straw. As in plastic straw. Tapos hinila po siya. Oo, hinila po ako. Tapos hinipan. At ginawang plastic balloon. Hindi lang po talaga nag-trending nung panahon na yun. Pero yun talagang tunay na nangyari. Hindi po kasi siya talaga uso. So, ang una niyang binigay sa akin na engagement ring was a plastic straw. So, sabi niya sa akin, kapag totoo na ba ito? Yun yung mga linyahan. Hindi lang kasi... Paligoy-ligoy, no? Parang ganon. Kapag totoo na ba ito, ano sasabihin mo? Mga ganong kineme. So, parang ang sinasabi niya sa akin, ang gets ko sa kanya, of course, pero syempre pinalitan niya ng engagement ring. Gets mo? Kasi kilala niya ako eh. Kilala niya ako na, while I appreciate the symbolical plastic straw, 'di ba? Medyo maghahanap din talaga ako ng tunay na singsing. Pagkatapos, 'di ba? Kasi nga kilala niya nga ako. 'Di ba? Alam niyang kilala niya ako, 'di ba? And feeling niya hindi lang plastic straw dapat. Parang ganun, 'di ba? So, actually sa totoo lang engagement ring partner, hindi ko na siya suot. In fact kasi lumaki na yung mga daliri ko kasi. Hindi na siya kasya. Dulo pa lang umaalma na yung singsing. Sabi niya, wag mo nang ipagpilitan. Wag mo nang masasaktan ka. Wag mo nang i-push yan. Hindi kakayanin ng daliri mo. Kasi huling sinuot ko yung partner, nag-violet yung ring finger ko talaga. Lahat sila kulay white, tapos yung ring finger ko violet, 'di ba? So, ang idea is, of course, it is symbolic. So, kung ano man po ang presyo na ito, it shouldn't matter dapat. Dapat ganun ideally. And pero hindi ibig sabihin na hindi valid yung feeling ng babae. Ang feeling ko dito, partner, ang mas underlying na kung halimbawa issue, bang kunyari 10,000 yung singsing at hindi 299, would it matter? Feeling ko hindi niya po post 10,000 yun eh. Kakasanla ka na ng 10,000 pesos sa singsing. Pero yung 299. Hindi mo kasi, tsaka nakita niya kasi issue sa kanya. Okay. Ganon. Pero symbolic siya ha. I mean, kung 5,000 pesos. Feeling ko hindi siya aalma. Feeling ko lang. Kasi kaya pang magsanla ng 5,000. So, kasi parang wag natin masyadong i-bash si girl. Feeling ko masyado namang in-invalidate yung feelings na ate girl. Kasi ang kailangan natin dito is alamin kung ano yung underlying meaning. Bakit siya nagngingit-ngit? Hindi yung, para sa akin hindi yung magkano lang yung it's more of okay, symbolic to, mahalaga siya, pero hindi mo siya inipunan.
Hindi nagmadali ka, basta maibigay lang. Parang feeling ko lang gano'n na. Huwag po kayo magalit sa akin. Ayoko lang na 'di ba, kayo nga ayaw nyo na i-invalidate yung feelings. Pero ayoko lang ma-invalidate yung feeling na ate girl na parang lahat nagagalit sa kanya kasi mukha siyang materialistic. Pero ang gusto kong mas puntuhin is ano ba yung mas malalim na issue dito, kasi lalo magpapakasal ito hindi ito parang promise keneming ring kenemet suffering, 'di ba? Hindi ito. Kasi baka mamaya, nag-umpisa sa issue sa engagement ring na hindi na pag-usapan, ang ending suffering talaga. At ayaw naman natin na ang ending ay maging suffering. So, ang sa akin, it's really more of, ano ba yung underlying issue? Bakit ganun yung nararamdaman? Kasi parang, feeling ko, the underlying issue here is, are you communicating your feelings? Hindi, Parang yung ganon. mga tao sa labas. Ang daming opinion. Kasi kung napag-usapan naman nilang itong dalawa at hindi nag-post si ate mo, girl, walang gantong klase ng issue eh. Diba? Hindi ganun. So, yung mga sausawera, sila ang nagpapalaki ng issue. So, yung nabanggit mo kanina, dapat kilala mo si girl. Diba, partner? Kaya lang ganito din yun. So, in that case, dapat kilala mo rin si guy. If the guy is not capable of buying that much, diba, that kind of ring na mahigit sa 299 pesos, then you should dapat understand. Dapat hindi ka magre-reca. Feeling ko kasi, kaya ayokong i-invalidate yung feelings ni girl. Feeling ko kilala niya si guy eh. Kasi si girl nag-i-English, di ba? So feeling ko, kaya niya ng mas dun sa 299. Or hindi natin kasi alam. Wala tayong alam hindi nga natin alam, sa totoo lang sa True Lalo. Akala ko nga, merong picture si babae at lalaki dito. Akala ko like there's an actual person who actually posted. Pero anonymous. So, we don't even know if it is actually true, 'di ba? Hindi natin alam kung totoo. Pero kung totoo ito yung sasabihin ko, partner, as a bonus, yan. And as a gift. Nakausap ko kanina umaga si Madam Mayat de la Rosa. Willing siyang palitan yung 299 pesos na engagement ring. Oh, yun, punta na. Hahanapin namin kung magsasabi ng totoo at kung meron totoo, hinahanap po namin ito. Papalitan po ni Madam Mayat de la Rosa of magkano value? Ito naman, nakakaloka. Tinanong pa yung value. Di pag sinabi namin yung value, di madami mag-i-invent. 299 pesos, it matters eh. Oo. So, definitely, hindi 299 pesos. Magkano? Hindi natin alam, ako ba may-ari? Ambassador lang ako. Hindi na-excite ako, syempre, di ba? Na-excite, baka naman gawin 399. Walang ganun. Dapat yun nasasanla. Oo, diba? So, diba? Pero hinahanap namin sila. Naku, So, nakaka-excite naman to. Correct. Pinaghahanap po ng Mayat de la Rosa. Ang babae na nag-rant ko sa engagement ring. Palitan na natin yan. Yan. Yun, sino man na nakakakilala sa kanila, pinananawagan na ngayon. May message ko nga yung Facebook page na pinanggalingan eh. Para hindi natin sure kasi ang daming posibleng manloko. Anonymous pala siya. All the while, akala ko hindi siya anonymous. O pag-usapan pa natin more sa FB Live.